Bakit? Hindi siya ma-rotate. Tingnan mo. Hindi siya ma-rotate. Hala. Ano kaya yun? Hindi pwede. Rotate daw. Kala ko. Hanap ko. Ay, kainis naman to. Minarotate. Paano to? Kainis naman. Hindi siya pwede ma-rotate. Uy, ayan, mega love shout out Ate Ligaya. Hindi siya ma-rotate, nakakaanis. Ito. Kakahilo. Wait kasi, inaano ko eh. Hindi siya ma-rotate. Nakakaasar. Ganyan na lang siya. Magulo ba? Magulo? O, diba? Hindi ko kaya. Wait, nahanap ako ng lagayan. Ito kaya? Tingnan natin kung naku. Ay, apis. Ayaw makasama ng Ayo. Ayan, mega love shout out sa'yo, Christian. Paano ba ito? Wait lang ha. Hindi kasi siya ma-rotate, nakakainis. Hindi ko siya ma-landscape. Ganyan lang siya. Ayaw eh. Ayaw malang. Hayaan na. Ganyan na lang. Okay na yan.
Okay na ba yan? Palang slide mo na lang. Wala ayaw eh. Iyaan mo na yan. Ayaw eh. Wala akong magagawa. Wag na, baka sayang yung wag na. Baka malaglag ako uli. Malaglag yan. Hayain na lang. Pwede na yan. Ang dami naman eh. Hindi mo ba ako makita? Ayan, mega love shoutout sa'yo, Kuya Oragon. Thank you so much sa patamsak. Okay, bahala ka. Live mo yan. Oh, live ko to. Live ko nga to, diba? Kaya sarap hinayaan mo. Apat na mata mo, Terry Boy. Magkadawa ka na. Hayain ang jowa. Porket may jowa ka na. Mel, ano yan? Coaching? Waving. Ano si Jarvin? Yung sukli ko hindi binigay. Ayan, oo nga. Hindi siya nakapunta dun kagabi sa premiere. Oragon, sabi ni Mel. Mega love shout out at Ligaya. Thank you po. Ambot in love. In love ka? Kuya Arago? Sayang yung ticket niya sa Araneta kagabi. Chat ko nga kung nasan niya. Ambot, ilang babo din naman. Sabi ni Ate Ligaya. Daming aso. Kumain na kayo? Sis Ligaya, sabi ni Mel. Chat mo, sabihin mo, wanted sa akin. Wanted. Ayun ang chinat ko wala akong chat. Busy yata yun sa jowa. Busy sa jowa yun. Ba't kaya hindi ko tumalagyan yung Busy lang habang may signal. Sige lang. Thank you, kuya.
hindi ko malagyan siya ng... Well, baba mo yung mga ano. Ayan, mega love shoutout po, Miss Joanna. Thumbs up po. Thank you po. Luto muna ako, una ako, dinner ha. Sige po, kaya na po. Miss Joanna. Kararating na ng bahay. Sige po, kuan ng ate Jonah. Miss Jonah. Jonah Bulong sa Bagong Tracking TV. Gagawa ko ng may premiere ako Kaka-upload ko lang Tita Mel, sabi niya, no, Miss Jo. Uragon ni Habibti. Sana all. Habibti. Balik na ang puso ko, wala ng kontra. Sana all. Yung sapatos, oo. Nakita mo na ngayon, sinabi mo pa. Yes, Jonah, boom. Sabi ni, Mel. Thank you, Pati Ligaya, sa pa-whitey-whitey. Hindi ko talaga siya malagyan ng ng ads. Hindi ko inaharangan. Wala akong tugtog. Patugtog natin yung isa. Yung magandang dilag na miss ko yun. Ay, saan na yun? Sa 278 is to. Magandang dilag. Kanina umikot ako, ngayon wala na. Nawala agad yung dinikit sa akin kanina. Nalagas agad. Patutugtugin natin yung dilag. Puso ko yung nabihag. Nalaninan niya isip na yan ang nabis. Magandang dilag. Magandang dilag. Ligaya ka nabis. Magandang dilag. Abis na nagpapatingin. Nari sa akin.
Magandang dilag, puso ko yung nabihat. Magandang dilag. Ayan. Ayan na. Ay. Magandang dilag, puso ko yung nabihat. Ay. Ayan. Ayan, salamat sa ano, sa papin. Patugtog muna tayo. Yan, thank you po. Magandang dilag. Magandang dilag. Na nagpapatingin iwal. Ayan, men. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Yan to. Jan ano? Jan. Family. Yung medal mo nung grade school, andyan pa rin. Alangan, sinabit ko dyan. Hi, host. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Ba't parang masyadong malabo? Wala, parang ano, umuugong. Umuugong ba? Ayan, mega love shoutout sa'yo, Nanti Official TV. Bigyan kita ng jacket. At para makapag bahay. Ayan, meron ka na pong jacket, Nanti. Sin Auntie? Ikaw ang aking. Ang kulit ng ano na to. Panty, mega love. Hindi ko alam siya. Panty, Nanti. Ginawa mo na ano, panty. Mas maganda magpatugtog, diba? Patugtog muna tayo ng Bisaya song. Ayan. Shoutout po sa mga Bisaya.
Ang sakit naman nito. Baby love, love tika. Baby love, love tika. Baby love, love tika. Even hugig mo kanimo. Ikat sa kasang aking baso. Kanimo. Kanimo. Aking kaso. Hug ka mo kanimo. Ano to? Bit. I love you too. Love tika. Baby love, love tika. Baby love, love tika. Hinatod mo ko kanimo. Burat sa hasak asikaso. Hinatod mo ko kanimo. Usog kaayo ahing sato. Kanimo. Kaso hinatod ko kanimo. Kaputoto. Nawala si Nanti. Hindi na siya nakapagbaba ng bahay. Tika. Baby love, love tika. Baby love, love tika. Baby hug mo ko kanimo. Ang hatsos na sa kaso. Hug mo ko kanimo. Sumbot sa ayo sa sumbato. Hug ko kanimo. Sumbot sa kaso. Hug mo ko kanimo. Suboto. Hug mo ko kanimo. Kaso. Hug mo ko kanimo. Kaayo sa sumbato. Kanimo. Kasuboto.
Diba? May ano, may stock up. Stock up. Stock up ba ako dyan? Ang bilis ng oras, mag-alas 8 na. Stock up po. Stock up yung ano. Mag-sound ka. Hirap mag-comment, nagsasakop na yung screen pati na yung sa comment. Nag-stack up. Yung picture nag-stack up tuloy. Nag-stack up siya. Gara. Ilagyan ko lang ng bubbles. Ayaw niya ng bubbles. Nag-stack up. Nag-stack up. May bubbles. Nag-stack up ba sa inyo? Nag-stack up ba siya? Nag-stack up yung ano, yung mukha ko. Dito kasi nag-stack up siya, oh. Stop. Buti na lang. Hindi naman dito. Bakit dito? Stack up siya sa akin. Hindi nagalaw yung ano ko. Hindi nagalaw. Bakit? Hindi. Anong hindi? Hindi nagalaw? Oo, hindi. Start ka uli bago. Wala. 34 na, oh. Hayain na lang. Hayaan mo na siya. Hayaan mo na siya mag-stack up. Para kang statue. Sipin mo na lang picture ko yan. Hindi gumagalaw. Hindi na gumagalaw. Stack up siya. Basta may boses. Kaloka to, ah. Sayang mag-ano na eh. 35 no. 35 na siya. Kung tatanggalin ko, mag-1 hour din naman na siya. Ayan, na lang siya na ganyan. Sayang ang views. Hayain ang wag nang gumalaw. Wag kukurap. Bahala ka. Ilagyan ko lang siya ng bubbles eh. Nag-stack up.
Kaya na magpapatugtog ako. Color key. ABC ang mga people. Walang nagpaparamdam. Ayaw, stop up na eh. Pasinsa na. Picture frame, ikaw ba yan? Nag-stack up eh. Ang kulit. Hayain na lang. Para kung lasing. Coming through the noise.
Natatawa ko sa itsura ko. Ayan si John Ray family nagbaba ng kanyang bahay. Magmataas revenue pag hindi gumagalaw ang mag-off cam ka. Tignan mo kung mawawala. Hindi naman ito ma-off eh. Ayaw nga eh. Hindi siya ma-off. Ganyan talaga yan. Minsan may saltik talaga yung pag nag-direct ka. Ayan, mega love shout out. Sherwin TV, yung pogi kong pinsan. Patay ka. Lagot ka kay Mel Alonso. Patay ka. Nagkita rin tayo sabi nila. Hindi ka pumunta sa kanyang premiere kagabi. Sa akin ka lang pumunta. Tamsa ka mo muna Jerwin yung nasa pin. Nakapin. Stack up yung picture ko eh. Umalis na si Cherwin. Sabi mo, pupunta ka sa premiere ko, Jerwin, tapos wala ka naman. Pag magbayad ka ngayon ng banana. Wala na, umalis na si Jerwin. Nagbabalan siya ng bahay. Oh, busy ako sorry. Kasi ano baby time, no, Jerwin? Kaya talaga kapag may baby time. Mga 9, kasi 9 na yon 9:45. Ay, 9:30. Oh, nasa, ano na yan, nasa higaan na yan si Jerwin. Kasama na ang kanyang jowa. No, Jerwin? Busy rin ako ngayon, Jerwin. Ayan talaga, baby time muna bago wiping. Sana sinama niya yung jowa niya sa premiere ko. Eh, syempre natulog na nga sila, isasama pa. Kaloka to. Tulog na nga eh. Kasi maaga pa ang pasok ng kanyang jowa. Kailangan maaga sila matulog. Umalis na tuloy. Sabi ko lang sa kanya nakapin eh. Sure kang natulog? Oo. Sorry po. So, sabi niya, Jerwin, napaka-innocent ni ni Jerwin.
Sorry po. Tamsa ka mo muna yung nakapin. Mga premiere yan mamaya. May premiere yan mamaya. Baka gusto mo din puntahan na. Ayan, may premiere yan mamaya. Baka gusto mo puntahan. Anong oras pa yan sa'yo? Oh, 9 o'clock. Oh, ayan. 9 o'clock ha, Jerwin. Puntahan mo na. Una ka na doon. Wala kinansel ko. Kinansel mo. Dami mong learning. Cancel pa more. Nagpadikit ako kanina, di ba? Bakit mo kinansel? Cancel? Bukas pa. Kinancel niya ang flight niya. Bukas na lang daw. Ayan. Wala eh. Why cancel? Wow. Napa-English tuloy si Jerwin. Sabi niya, why? Bukas na lang ikaw punta, Jerwin. Gawin kong 6 a.m. para because it's canceled. 6 a.m. daw. Sobrang aga pa nun. Baka tanghali ng gising niya. Astig talaga yung picture ko, oh. Ay, may pasok ako, no. Eh, pasok ka na? Saan ka na ba? Umuwi ka na ng Pampanga, Jerwin? Hindi, akala ko naman. Pizza e-bike. Ay, oo. Anong oras ka free, Jerwin? Doon I don't know. Hindi daw niya alam, taray mo English ka pang nalalaman. Because super busy. English. Why you don't know? It's your time. Oh. Ipasa mo kay jowa. Jerwin, pasa mo kay jowa. Nag-English na sila.
talaga yung picture ko. Dami. Oy, ano ka na? Technician ka na? Daming gagawin dun kasi ako eh. Wow, technician ka na pala. Kailan pa? Magpinsan talaga ako. Magpinsan talaga ako. Ni Teddy, pareho kong magaling mag-English. Ah! Marunong ka na mag-technician? Magpinsan talaga ako. Ni Teddy, pareho ko kayong magaling mag-English, Jerry. Tinawaran ko, Ted. Parang hindi siya convincing. Ilabas mo nga yung ano natin, tinatago natin English dyan, Sherwin TV. Yung malupitan nating English dyan. Uy, pag ganto-ganto lang, magwa 1 hour na. Ang bilis naman. Tapos naka-stack up yung ano ko. Ayoko, baka ma-nosebleed ako. Huwag mo akong ipahiya. Ilabas mo na yung ano natin, tinatago nating English dyan. Ayan, mega love shout out. Jessie Rhea. Pasensya na kayo sa aking sa aking picture. Tapos sa mega love shout out po host. Ayan. Thank you po, Jessie Rhea. Thank you so much for that teddy bear. Jessie Rhea, mega love shoutout, sabi ni Mel. Si Meow lang katapat niya ni Jerwin sa English. English Carabao. Nag-stack up talaga yung hanggang mag-end na ako. Stack up talaga yung ano ko. Pasensya na step nick yata yun. Ay, nako. Hindi na bumalik. Sana all. Buti mo, may 5 million in the house. Magkakaroon ng steep nick na yung picture. Mo, mawawala yan. Ay, mamaya na pag 1 hour. Konti na lang konting-konti na lang. Magwa 1 hour na lang. Magwa 1 hour na siya. Tiwala lang. Matatapos din yan. Nasaan na yun si Jarwin? That you want is true. Yung
Bubbles stock up rin eh. Eh, dahil nga kay Bubbles eh. Si Bubbles kasi may kasalanan. Ikaw na yun. Kantayin ko nga to, yung ikaw lang ang mahal. Try ko lang. Ay, hindi pala mamimute. Ang kulit eh, no? Hindi na talaga siya nag-ano. Hindi na siya bumalik. Hindi na bumalik. Hello, telephone. Hello. Ikaw lang ang mahal, lagi kong dasal. Sana'y di magbago ang damdamin mo. Bilis. At huwag mong sasabihin mayroon ka ng ibang pag hindi makaya kung mawawala ka, dahil puso ko'y nasanay na palaging ikaw na. Ang pangat nung ano, yung ang bilis nung ano niya. Oo, okay naman siya kahapon, pero ngayon, hindi ko kasi siya na-rotate, nabigla na siya nag-live. Naligo kasi, kaya yan nangyari. Eh, nilagay ko lang yung bubbles eh. Palaging ikaw ang nais makita, kanya ng aming darama. Palaging ikaw siyang minahal. Ito hanggang ngayon, ayan, habang palapit na ang pag-1 ng arc ko, mag-song tayo, magkakanta. Sa aking pag-isa, alaala ka, bakit hanggang ngayon ay ikaw pa rin sinta? At sa ating gabi, sa pagtulog mo, hanap mo ba ako hanggang sa pagkising mo? Kailanman ika'y inibig ng tunay. Huwag mong limutin pag-ibig sa'kin na iyong minadama.
Pintig ng puso, huwag mong itako sa isang kahapon. Dari magbalik ang mapawi ang pagluha. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal? Di makapaniwala sa nagawa mong paglisan. O kay bilis naman nawala ka sa akin. Oh, ang larawan mo kahit sandali aking minamasdan, parang bang kapiling ka. Dati di kaya mo sa piling ko. Huwag mong limuting pag-ibig sa'kin na iyong pinadama. Pintig ng puso, huwag mong itako sa isang kahapon. Laring magbalik nang mapawi ang pagluha. Ba't hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal? Ayan, nag-love shoutout sa'yo, Diana Rose. Ayan ha, habang nag-aantay muna tayo mag 1 hour, ay ako'y kakanta muna. Gusto ko yung mga old song. Ano ba maganda? Dumating. Yung try natin yung dumating ka sa buhay ko. Ano ba yun? Ang dumating ka. Salamat. Pangarap ko ang ibigin ka. Porque ikaw at ako, buko. Ay to, when I look at you. Hindi ko ito nakakanta na. When I look at you, ikaw pa rin ang mahal. Klaro ba yung boses ko? Klaro? Wala, di ko rin makita yung message dun sa sa cellphone ko eh. Everybody need inspiration. Everybody need a song. A beauty the melody. With a night so long. 'Cause
there is no guarantee that this night is easy. And when my world is falling apart, there was no light to break all the dark. That's when I look at you. When the waves I'm flooding the shore and I can't find my way home anymore. That's when I look at you. I look at you. Oh, seek forgiveness. I see the truth of me, of who I am. Like the stars or the moon, right there where they belong. And I know I'm not alone with my falling apart. There was no light to break all the dark. That's when I look at you. Taas eh. Mas mabuti pa. Mas mabuti pa. The long... Ay. Ano yan? You are not alone. Maganda yan. You are not alone. Maganda to eh. Binigay ko ang lahat-lahat, ngunit ang sabi mo hindi mo nakita. Ayoko na masaktan pang muli sa piling mo. Mabuti pang umiwas, mas mabuti pang lumayo na lang, mas mabuti pang iwanan ka, dahil ang puso ko'y patuloy mo na sasaktan. Konting practice lang to. Taas to masyado din. Mas mabuti. Ito ako ba? Naririnig ba ako? Ayan, mega love shoutout sa'yo. Quadro Budot, hi, good safe po sa inyong lahat, pati sa'yo host, padikit naman po ng bahay namin. Okay po yung ano, klaro naman ba? Klarong klaro, yan. Si Quadro daw, Quadro Budot. Ay, may jacket ka na, sige, magbaba ka ng bahay dyan at magdikitan kayo. Bahala kayo dyan. Ano yung katang yan? You are the sun.
try natin. Cover daw PH. Ay, la, la, la. You are the song playing so softly in my heart. I reach for you, your sincerity is so far. I hope and I pray you'll be with us someday. I know that inside you are mine and I'm yours to love. I am the dreaming. How can I? It's time to try to say goodbye. You were there. You look my way to touch the sky. We can share tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You are my soul. Not sure that we were meant to fall in love. Look in your eyes, I know what you're thinking of. I tried not to say the words that might scare away, 'cause I know that inside you are mine and I'm yours to love. There's no more praying. How can I? It's time you try to say goodbye. You were there. You looked my way to touch the sky. We can share tomorrow and forever. I'll be there to love you so. You are my soul. You are my soul. We can share tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You are my soul. Hindi ko makita yung mga comment. Ayan, mega love shout out. Job Care Channel. Dan Tamsak. Ayan, thank you po. Mega love shout out po. Lakwa Sierra Make Vlog. Ayan, may jacket ka na po. Dating dikit sa nakapin. Ayan, sige, magdikitan muna kayo yan. Ako'y kakanta. Kakanta ko kayo. You are the moon on the wing. On the wings of blue. Maganda ba yun? On the wings of roses.
forever is not enough. Iingatan ka. Hindi na nga ako iningatan eh. Wala na bang pag-ibig? Wala na bang pag-ibig sa puso ko? Hindi ko to alam eh. Tatry ko lang. Just my... Wala pa pala? Never did. Excited ako. Smile me and let the be. You are the sunshine that lights my heart with day. I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and be with. Parang bilis. When some light out of the powder clouds, you're the ways to fly. You're the wings of love. You're the wings of love. Only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. Tuwing umulan at kapiling ka, pangako, I can. Falling in love. Fill my heart. Catch me in falling. You are my song. Kailangan ko ikaw. Kailangan kita. Maybe this time. Maybe this time. Balo na puso. Zumbay. Top of the world all this time. Leo, I just know kung ako'y na lang sana. Kung ako na nasa... Ay, ito na lang. Gusto ko tong kanta eh. Kung maputi. Kahit maputi na ang buko. Nakinig na lang kayo. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasan man itong pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang tatandang natin. Nang lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. At hintang araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ang nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na pag-ibig ko'y laki sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko, ayan, kahit maputi na ang buhok ko. Ay, naku. Ay, mega love shout out. Joel Makahiya Vlog. Thank you. Mega love shout out sa lahat. Ayan, si mega love shout out din sa'yo, Shirley Ann Federeo. Thank you sa patamsa. Ayan, thank you po, Ate Ligaya. Kantaan ko lang kayo, bahala na yung makapiright. Ako na ang mahal. Bakit nga ba mahal kita? Ayoko niya. Bakit? Ikaw ang sagot. Tayong dalawa. Kapag pangako, wala na bang pag-ibig? Wala na bang pag-ibig? Sabi mo ako lamang. Walang lamang. Walang alamang. Ate Ligaya, mega love shout out. Tiriring, sabi ni Joel Makahiya. Tiriring, mega love shout out, sabi na Ate Ligaya. No, si Balasi tayo para may rock and roll. Stack up yung yung picture. Huwag mo pansin ang naninira sa'yo, basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin, kung papatulan mo lalo ka lang aasarin. No si Balasin. Sino ba sila? No si Balasin. Sino ba sila? Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo, basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin,
Papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si, no si balasi. Sino, sino ba sila? No si, no si balasi. Sino, sino ba sila? Ayan, sino nga ba sila? Hayaan na natin ang mga taong ng Ayan, nagbaba ng bahay si Shirley Ann. Sa mga didikit ko dyan, sa mga nadikitan ko dyan, balikan niyo po ako. Balikan niyo daw siya. Dikitan niya na. Dikit ko na yung si Shirley. Laki ng bahay niya. Hindi ka pa mamoni. Birthday ko. Sana all 3,000 ang anong oras? Kalang nakit. Ay. Wala sa to para naman makaano na. Hanggang ngayon, awitin at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Ayan. Walang ibang pagsasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay rin na nagwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Ako naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Walang ibang pagsasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay rin na magwakas itong ating pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Kuko naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pangalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Bagay to kay si Scarlett. Kasi may pa.
Isang linggong pag-ibig. Awitin mo at isayaw mo. Only reminds me of you. Only last na to ha. At ano na ako, mag-out na ako. Oh my God, what happened? Nawala na. No thanks. Hello. See you beside me, it's only a dream. Vision of what used to be. The laughter, the sorrow, pictures in time, fading to memories. How could I ever let you go? It's too late to let you know. I tried to run from your side, but it's been so hell. It's only reminds me of you. When I'm too out of the line, even the night, only reminds me of you. Only them my freedom, that's what I'm told. But how was I feel to believe my heart I watch you cry rivers in tears, but I was too blind to see everything we've been through before owes me so much more, yeah. I trust to run from your side, but it's me so high. It always reminds me of you. When I'm too out of the line, even tonight, always reminds me of you. Only you. So come back to me. I'm tired of my knees. What can't you see? How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but it's been so hard. Always reminds me of you. When I'm too out of the line, even tonight, always reminds me of you. Too out from you, but it's beside, and always reminds me of you. The turn out of the lights, even tonight, always reminds me of you. Ooh, ooh.
na to eh. Sandali. Nasa to. Nasa lang talaga to. Bakit ba hindi ko mapitil na nadarama ng puso ko kahit pa alam kong meron kang iba, hindi pa rin magpapago ang damdamin ko. Kung ialay ang lahat sa'yo, kahit ako di mo gusto, nais lang na minsan makapiling ka at minsa'y matama na aking kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahalkan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Di ako aasa at maghihintay sa pag-ibig ng tulad mo. Tama na minsan nakapiling ka ng init ng pagmamahal mo. Yak ko ialay ang lahat sa'yo, kahit ko'y di mo gusto, nais lang na minsa'y makapiling ka at pila'y matama na akin kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahalkan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Ayan. At okay, mag-out na. Out. Thank you so much sa lahat ng ka-BG. Sana naabutan ng 3K niya. Ayan, thank you po. Bye-bye na. Kasi naka-stack up lang talaga siya. Hindi na talaga gumalaw yung aking picture. Bye! Ayaw na mag-off.